Magandang umaga, narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Setyembre 16, 2020. Sa ating headlines. Hurricane Sally lalo pang lumakas habang papalapit sa southern U.S. states. Estados Unidos, niluwagan na ang China travel warning pero pinag-iingat pa rin ang kanilang mamamayan pagtungo sa China. World Health Organization nagbabalang tataas pa ang naitatalang bilang ng COVID-19 deaths sa Europe pagsapit ng buwan ng Oktubre at Nobyembre. Bilang ng nasuwi dahil sa West Nile virus outbreak sa southern Spain umakyat na sa 4. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, Hurricane Sally intensifies as southern U.S. states alert residents. Inalerto na ng mga otoridad ang mga residente mula sa southern U.S. states dahil sa Hurricane Sally. Ang hurricane ay nagbabantang manalasa sa southern U.S. states kabilang ang Florida, Mississippi at Alabama. Lunes nang tumaas sa Category 2 storm ang Hurricane Sally at inaasahang magla-landfall ngayong Miyerkules. Ayon sa mga opisyal, magdudulot ng malakas na mga pag-ulan at hangin ang Hurricane Sally. Ngayong taon ay naging aktibo ang hurricane season. Nagpaalala naman si Louisiana Governor John Bel Edwards sa mga residente na mag-ingat sa hurricane. Ang Louisiana ay kasalukuyan pa lamang bumabangon mula sa pananalasa ng Hurricane Laura noong nakaraang buwan. Nagdeklara naman ang Alabama at Mississippi ng state of emergency. Sabi ni Mississippi Governor Tate Reeves, ang Hurricane Sally ay inaasahang tatama sa kalupaan malapit sa Biloxi ngayong Miyerkules. Sa New Orleans naman, ang mga residenteng nakatira sa labas ng levee protection system ng lungsod ay inatasan ng lumikas sa kanilang mga bahay. Trump warns trees can't just explode during wildfires. Sinisi ni U.S. President Donald Trump ang Democratic state leaders sa West Coast dahil sa nangyayaring forest fires. Ayon kay Trump, ang wildfires ay dahil sa poor forest management. Nagbabala rin ng opisyal na ang dry trees ay maaari ring sumabog. Ang komento ni Trump ay nagdulot naman ng pagkalito at umani ng batiko sa social media. Also, when you have years of leaves, dried leaves on the ground, it just sets it up. It's really a fuel for a fire. So they have to do something about it. They also have to do cuts. I mean, people don't like to do cuts, but they have to do cuts in between. So if you do have a fire and it gets away, you'll have a 50-yard cut in between, so it won't be able to catch to the other side. They don't do that. Doing an incredible job. This is one of the biggest burns we've ever seen. And we have to do a lot about forest management. Obviously, forest management in California is very important to Oregon. There has to be good, strong forest management, which I've been talking about for 3 years with the state. So hopefully they'll start doing that. Bumaba ng 15% noong nakaraang linggo ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Amerika. Maging ang COVID-19 deaths nito ay bumaba rin sa magkasunod na 4 na linggo. Ayon nito sa Reuters analysis, sa average nasa 35,000 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitatala sa Amerika kada araw hanggang nitong September 13. Ito na ang ika-8 linggo na dire-diretsyong bumababa ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa Amerika mula sa peak noong July na umabot sa 70,000 na bagong kaso ng COVID-19 araw-araw. Higit 735 individuals naman ang average na bilang ng nasawi mula sa COVID-19 noong nakaraang linggo sa Amerika. Bumaba rin ang naitatalang nasawi sa California, Texas at Florida. 9 na estado naman ang nakitang may pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa loob ng 2 linggo. Mas mababa ito sa 117 estado noong nakaraang linggo batay sa Reuters tally ng state and county reports. Kabilang sa may pagtaas sa kaso ng COVID-19 ay sa North Dakota at Wisconsin sa Midwest, Delaware, New Hampshire, New Jersey, Arkansas, Oklahoma, South Carolina at Utah.
Niluwagan na ng Amerika ang travel warning nito laban sa China. Kasunod ito ng pagkilala ng Amerika na nagkaroon na ng COVID-19 progress sa China. Pero hinihimok pa rin ng State Department ang mga mamamayan ng Amerika na i-reconsider pa rin ang pagbiyahe sa China. Ayon pa sa State Department, marami na sa mga negosyo sa People's Republic of China ang nagbalik operasyon na, kabilang ang daycares at mga paaralan. Nagbabala rin ang State Department sa mga US citizens tungkol sa bantang arbitrary arrest sa China kabilang sa Hong Kong. Kasunod ito ng ipinatutupad ng Beijing na mahigpit na bagong security law. Ang updated travel advice ng Amerika ay nangyari ilang linggo matapos na ideklara ng China ang victory laban sa COVID-19. Nakatanggap ang US government ng bid mula sa tech giant na Oracle para maging American partner sa Chinese-owned TikTok video app. Kasunod ito sa naging pahayag ng Amerika na may banta sa national security ang nasabing app. Kinumpirma naman ni Treasury Secretary Steven Mnuchin ang nasabing alok kaugnay sa US operations ng TikTok matapos na i-reject ng parent company nito na ByteDance ang proposal mula sa Microsoft. Sa isang statement, sinabi ng TikTok na nagsumite sila ng proposal sa Treasury Department. Naniniwalaan nila sila na makatutulong ito para maresolba ang security concerns ng Trump administration at mapayagan na ang kumpanya na magamit ito ng nasa 100 million na katao sa Amerika. Kinumpirma rin ng Oracle ang pagsusumite ng proposal. Anila ang kumpanya ay bahagi ng proposal ng ByteDance sa Treasury Department nitong weekend. Ang Oracle ang magsisilbi bilang trusted technology provider. Hinimok ng European Union o EU ang China na payagan na ang mga independent observers sa Xinjiang region. Nagbabala rin ang EU na dapat gumawa ang Beijing ng concessions kung gusto nitong pumayag na magkaroon ng major investment deal sa bloc. Ang panawagan ay nangyari sa ginawang video talk sa pagitan ng EU chiefs at ni Chinese President Xi Jinping na nakatuon sa kalakalan at climate change. Matatanda ang tinanggihan ng China nitong mga nakalipas ang panawagan na mabigaya ng independent access sa Xinjiang region kung saan ang Beijing ay inaakusahan ng paglabag sa karapatang pantao. We see that our investors just face too many barriers in these key sectors. And for us, with market access, it's not a question of meeting halfway, but it's a question of rebalancing the asymmetry and a question of openness of our respective markets. We expect that the market access barriers in China will be removed, especially for future and emerging digital technologies. They are the core of our economies. It's telecommunication. China has to convince us that it is worth having an investment agreement. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Ngayong Sabado sa Tagisan ng Galing. Grabe, sa pool kami. At least, good vibes, diritan at boses na pangmalakasan ang mangingibabaw ngayong Sabado. Kaya naman, tutok na sa Tagisan ng Galing Part 2 Singing Edition. Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical, also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Henry Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. RJK Services Manpower Agency Corporation, Robus Builders, Villa Casares, Chris Rack Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and
AUB, Aspire for the Future. In partnership with New Era University ETAP, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Ito po si Teresa Loizaga. Abangan po ninyo ako sa Himig ng Lahi ngayong linggo, alas 8 ng gabi, dito po sa Net 25. Muling binuksan ang libu-libong paaralan at kolehiyo sa Pakistan matapos ang 6 na buwang closure dahil sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Pakistani Education Ministry, lahat ng higher education institutions sa nasabing bansa ay muling binuksan itong September 15. Kaya ang mga estudyante sa grade 9 hanggang 12 ay nagbalik eskwela na rin. Sinabi ba ni Prime Minister Imran Khan, prioridad at responsibilidad nila na matiyak na ang bawat batang magbabalik eskwela ay ligtas sa kanilang gagawing pag-aaral. Ang operasyon anya sa mga paaralan ay sumusunod sa public health safety rules laban sa COVID-19. Dagdag pa ni Khan, naghahanda rin ang kanyang gobyerno ng standard operating procedures para matiyak na magkaroon ng ligtas na teaching environment sa mga educational institutions. Matatandaang noong Marso nang isara ng Pakistan ang lahat ng education institutions sa bansa kasunod ng COVID-19 outbreak. Inaasahan ng World Health Organization o WHO na tataas ang araw-araw na maitatalang bilang ng COVID-19 deaths sa Europe sa buwan ng Oktubre at Nobyembre. Ayon ito kay WHO Europe Director Hans Kluge, ang 55 member states ng WHO sa Europe ay nagsagawa ng online meeting nitong Lunes at Martes. Tinalakay sa pagpupulong ang kanilang mga pagtugon sa COVID-19 at napagkasunduan ng kanilang overall 5-year strategy. Ang kaso ng COVID-19 sa Europe ay patuloy sa pagtaas nitong mga nagdaang linggo, lalo na sa Spain at France. Noong lamang Biyernes, higit 51,000 na bagong kaso ng COVID-19 nang napaulat sa 55 bansa sa Europe. Ayon sa WHO, mas mataas pa ito sa highest peak noong April. It's going to get more tough. In October, in November, we're going to see more mortality. It's a moment that the countries don't want to hear this bad news, and I understand. But I think it's very important that this is going to finish at one moment or another. This is not the end of the world. It's not the vaccine. I hear the whole time, the vaccine is going to be the end of the pandemic. Of course not. We don't even know if the vaccine is going to help to all population groups. Some signs we get now is that it will help for one group and not for the other. And then if you have to work with different vaccines, what a logistical nightmare. The end of the pandemic is the moment that we as a community are going to learn how to live with this pandemic. And it depends on us, and that's a very positive message. Walang naitala ang Victoria State sa Australia ng bagong nasuwi dahil sa COVID-19 sa nakalipas na 24 oras habang 42 bagong kaso ng virus ang kanilang naitala. July 13 ang huling nakapagtala ang Victoria State ng nasawi dahil sa COVID-19. Mula sa higit 26,700 na kaso ng COVID-19 sa Australia, 75% nito ay mula sa Victoria. Samantala, extended naman ang hard lockdown sa Melbourne hanggang September 28. Pero dahil sa unti-unting pagbaba sa naitatalang bagong kaso, niluwagan na ang ang ilang restrictions nitong Lunes. Pinapayagan na ang mga residente na lumabas ng kanilang bahay para mag-ehersisyo at pinaikli na rin ng mga otoridad ang night curfew. Umakyat na sa 4 ang bilang ng nasuwi dahil sa West Nile virus outbreak sa southern Spain na ikinakalat ng mga lamok. Ayon sa local health authorities, ang bagong nasawi ay 87 taong gulang na babae na naospital dahil sa nasabing sakit sa bayan ng Puerto Real sa southwestern province ng Cadiz. Habang 10 ibang
katao pa nila ang nasa ospital sa 2 lalawigan, kabilang ang 4 na nasa intensive care units. Batay sa ulat, ang West Nile virus ay maaaring magdulot ng sintomas na gaya ng flu. Pero sa malubhang kaso, maaari itong magresulta ng lagnat, coma at encephalitis. Maaari rin itong maging sanhi ng meningitis. Unang nadiskubre sa Uganda ang nasabing virus noong 1937 na dala ng mga ibon at kumakalat sa mga tao sa pamamagitan ng mga lamok. Nag-spray na ang regional government ng Andalusia sa iba't ibang wetland areas ng pesticides para mapatay ang mga lamok at mabawasan ang panganib ng transmission sa West Nile virus. Pinayuhan din ang mga residente na maglagay ng mosquito nets at screens sa kanilang mga bahay. 4 na katao ang ikinulong ng Vietnam dahil sa kanilang naging bahagi sa pagkamatay ng 39 na migrants na natagpuan sa refrigerated truck sa Britanya noong nakaraang taon. October 2019 nang matagpuan ang bangkay ng 39 na katao mula sa Vietnam sa loob ng isang sasakyan malapit sa London. Sa ulat ng official provincial newspaper, ang 4 na defendants ay sinintensyahan ng korte ng pagkakakulong mula sa pagitan ng 2 taon at kalahati at 7 taon at kalahati. Sila ay nahatulang guilty sa pag-organisa at pag-aayos ng illegal immigration. Pero ayon sa kaanak ng ilang biktima, dapat hindi bigyan ng jail terms ang mga akusado. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. The New Era University, in its 45th year of excellence, discipline, and service to humanity, will offer online education all levels beginning this first semester academic year 2020 to 2021 through the NEU Virtual Learning Environment, or NEU VLE. New Era University offers a complete basic education cycle from kindergarten up to senior high school, offering all strands. NEU has 18 colleges, and 2 graduate schools. It also offers ALS and ETF. Best of all, NEU has the most affordable tuition fees among private universities in the Philippines. NEU is at Quezon City, the city of San Fernando, Pampanga, General Santos City, South Cotabato, Lipa City, Batangas, and Pinugay, Baras, Rizal. New Era University is under the stewardship of Dr. Dilo L. Rosas. What are you waiting for? Be part of the new normal. Enroll now. Classes start on October 5, 2020. The search for the best continues. Tagisan ng Galing Part 2 is now accepting audition entries. If you are 21 to 59 years old and have what it takes to be the next Tagisan ng Galing Grand Winner as a solo performer, duet, trio, band, or grouped act, submit your audition entries now. Just follow these guidelines. To submit audition entries for the singing category, contact Nikki at 0977-651-9504. This is your chance to be Tagisan ng Galing's grand winner and win 2 million pesos. For more details and updates, visit and like the Tagisan ng Galing Facebook page. What are you waiting for? Join now!
Naghain ng not guilty plea si Greg Kelly, ang former aide ni ex-Nissan Chief Carlos Ghosn. Martes nang magsimula ang trial laban sa kanya sa Tokyo na may kaugnayan sa kasong financial misconduct. Si Ghosn ngayon ay at large bilang international fugitive. Sa trial ng kaso, pinabulaanan ni Kelly ang mga alegasyon laban sa kanya. Anya, hindi siya sangkot sa criminal conspiracy. Inaasahang tatagal ng 10 buwan ang nasabing trial. Nakasentro ito sa mga katanungan kung si Kelly at ang Nissan sa pagitan ng 2010 hanggang 2018 ay iligal na itinago ang payments ng nasa 9.2 billion yen na ipinangako ni Ghosn sa kanyang retirement. Tumaas ng 4.1% ang unemployment rate sa Britanya noong Hulyo dahil sa pagbaba ng ekonomiya na sanhi ng COVID-19 pandemic. Batay sa official data, ang unemployment rate sa loob ng 3 buwan hanggang sa katapusan ng Hulyo ay tumaas ng 4.1% kumpara sa 3.9% noong nakaraang taon. Ang bilang naman ng mga tao na nag-claim ng jobless benefits ay umabot na sa 2.7 million nitong Agosto. Tumaas ito ng 121% mula noong Marso nang isinailalim sa lockdown ang Britanya dahil sa virus. Nakabawi sa pagsisimula ng trading ang European stock markets kasunod ng naitalang pag-angat ng kita ng Wall Street. Ang London benchmark FTSE 100 index ay umangat ng 0.4% o 6,048.96 points. Samantala, ang Eurozone Frankfurt's DAX 30 index ay kumita naman ng 0.3% o 13,233.04 points. Ang Paris CAC 40 naman ay umangat ng 0.2% o 5,062.52 points. Nais na ni dating NBA player Jeremy Lin na bumalik sa paglalaro sa National Basketball Association matapos ang isang season na paglalaro sa Beijing Ducks sa China. Magugunitang si Jeremy Lin after 1 season in China and wants to return to the NBA where he sparked the Linsanity craze of 2012. Ang 32 anyos na basketball player ay naglaro sa Toronto Raptors at unang Asian American na nanalo ng NBA championship. Nagsimula ang NBA career ni Lin sa Golden State Warriors noong 2010 at lumipat sa New York Knicks noong 2012 kung saan nakilala siya bilang Linsanity. Natuklasan ng mga scientist na mayroong gas sa planetang Venus. Ayon sa mga scientist, ang atmosphere ng Venus ay nagtataglay ng traces ng phosphine gas. Ang kondisyon sa Venus ay madalas sa ilarawan bilang hellish dahil ang daytime na temperatura nito ay napakainit na kayang matunaw ang lead. At ang atmosphere nito ay halos binubuo ng carbon dioxide. Gumamit ng telescopes ang team ng experts sa Hawaii at Atacama Desert sa Chile para obserbahan ang upper cloud deck ng Venus na nasa layong 60 kilometro mula sa surface. Na-detect nila ang mga bakas ng phosphine na isang flammable gas na madalas na nagkakaroon sa mundo mula sa breakdown ng organic matter. Pero binigyang tiin ng nasabing team na ang presensya ng phosphine ay di nagpapatunay sa presensya ng buhay sa Venus. Ang mga researchers ay nagsagawa ng modeling calculations na layong maipaliwanag ang bagong phosphine production. Estados Unidos ang nagpapatuloy na wildfire. Sa laki kasi ng apoy na tumupok sa kagubatan ay nagdulot ito ng makapal na usok. Isa sa apektado ng tinaguriang record-breaking pollution ay ang Portland na siyang pinakamalaking lungsod sa Oregon. Hindi lamang kapaligiran ng lungsod ang apektado ng makapal na usok, kundi maging ang kalusugan ng mga residente nito. This year's been tough. This year's been tough with COVID and everything that's been going on in Portland, but this last week with the smoke, the fires, all around Multnomah County, the smoke is a big problem. It's bad. It can get so smoky here, it looks like fog. It's like, I'm glad I know how to navigate fog because
there's times it's so smoky you can't even hardly breathe. And it's really hard when you got an animal that is, you gotta walk. You gotta walk this little dude. Really, I just put on a mask. I mean, I'm still trying to keep the energy up, but it's pretty bad out here without it. Yeah, I mean, I don't recommend it, but at the same time, I'm trying to improve, so. It's weird to see Portland like this. I've grown up coming here, and it's always so green, and the air is always, so fresh. Like, that's one of my favorite things about coming here, and seeing it, like, smoky and not even being able to see, more than 1,000 yards in front of you is very different. It's been hard because I feel like we've had to stay inside a lot more, and then with, COVID-19 as well. So just trying to find stuff to do inside with family and friends, yeah. Noong Lunes, pumangalawa sa listahan ng IQ Air Quality Rating ang Portland City na may pinakamalalang kalidad ng hangin kasunod ng Vancouver, Canada na apektado rin ng wildfire. Tampok sa China ang experimental green housing project. Ito ay matatagpuan sa isang apartment building sa Beijing. Ang proyektong ito ay binuo noong 2018 at ngayon ay nagsilbi na rin itong tourist attraction para sa ilan. Bago ito naging modern eco-paradise ay naging marumi at di kaaya-ayang tignan ang gusali kaya minarapat nila doon na baguhin ang imahe nito. Naging inspiration nila ang paglalagay ng mga halaman doon na ang konsepto ng vertical forest. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.